So yun mga par, bali maglalabang muna kami kasi bukas pag may ano na bukas sakay na sila po Maynila, check up. Ano po, maganda yung panahon dito sa Bicol, mainit na. At ayan, nakapaglaban na si Mrs. Naglaba siya kanina. Ay, sasampay na kasi balak niya bukas sa kung may biyahe na bukas na sasakay. Kung wala pa, ados. Kasi 4, check up niya. Sasama niya yung anak namin. At ayun, may kuryente na kami. Gabi may power na. Mga binabad paos yung boses ko. Ayos na yung panahon. Yung gamot niya na pampatak ay ubos na. Tapos ganun pa rin yung ano niya, pagkaramdam. Walang pagbabago. Kaya kailangan bumalik doon para malaman kung ano sabi ng doktor. Mahal ko sabihin sa panara? Manok? Chicken. Ha? Tamang chicken. Baka may chicken. Ano pa pinaging na? Dahil Ha? lumpia. Munggo. Ouch. Kaya nyo kayang bumiyahe ni Bibi? Ay. Bili mo ng pangulam. Ayaw nung anak namin sa gulay. Ayan, bumaba na yung tubig dito sa dito sa lake ng Guyudan. Dati dito yan sa gilid ng kalsada, ngayon lumayo na. Mabilis naman yung pag-upa ng tubig. Ayan, malayo na. Dati dyan yung tubig sa gilid na yan. Sana tuloy-tuloy ng pagbaba at sana din na umulan. Ayun po, dito na ako sa bahay at bumili ko ng pang-ulam ng anak ko, chicken na prito. Kasi ayun yung kumain ng gulay. Yan. Ayan, tanghalian. At kahapon, grabe yung traffic doon sa doon sa San Fernando. Sana pag di na umulan, bumaba na yun kasi Papamaynila yung asawa ko, sasama yung anak ko. Kako baka matraffic kayo. Balak ko sana ihatid ko sila dun sa San Fernando. Kasi dun banda sa lagpas ng San Fernando ay walang traffic. Walang traffic na doon. Kasi malayo. Kain! Kasi iwanan nila ako. Baka Maynila sila. Ayan, pagkain na. May ikaw nami.
Ano, Mi? Yung tawin mo, baby. Saan mo nilagay, baby? Doon Baka sa malula ka. pag-face mask na lang ako na face mask. Ang Face face mask. mask. Hindi ako na pa. Ayan. Sinabihan mo. Sinabihan mo. Karin. Lipan. Bakit hindi nasabi? Lipan. Ah. Kasi yan, dun sa Bula, dun sa Banawi, dun sa Banawi Bula ay matubig pa kapon. Hindi na ako nakapag-vlog dun kasi yun nga, nalubat na yung GoPro natin, pati yung cellphone ko lubat na. May tubig pa dun, tapos sa sentro ng Bula hanggang Biwang pa yung tubig po doon. Nagtanong naman ako dun sa papasok galing dun sa crossing ng Pili, papasok ng Bula. Kasi nung papunta ko sa Fernando doon, iba yung dinaanan ko. Pauwi sana doon ako dadaan na. Sabi ng matanda, okay na raw. Pwede nang madaanan. Pagdating ko doon sa sentro ng Bula, ang lalim. Binabangka yung mga tao. Ito ba siya? Sorry ka. Daman sa udan. Daman siya na nagbukas na naman. Nagbukas na. Ayan. Kaya maganda sana yung vlog doon kasi yung mga tao sinasakay doon sa truck. Makatawid lang. Abot sa Puni po yan. Yung pause na ako. Nakasalita kahapon. Ayan. Kaya yung mga lulusok doon sa St. George na pupuntang Naga kasi doon talaga yung daanan, mga shortcut. Huwag na muna po kayong dumaan doon kasi hindi pa pwedeng madaanan doon sa sentro ng Bula kasi malalim po talaga. Yun ang update ko sa inyo. San Fernando naman, yun nga, traffic dahil doon sa baha ng Milaor. Doon sa Milaor, yung mga bahay doon sa first floor ay siguro kasi nakita ko yung matanda raw na naglalakad hanggang dibdib pa yung tubig doon sa Milaor. Tapos yun, shoutout sa mga taga dun sa Lucena kasi nakita ko doon sa Bula may nakatrack doon, tatlong truck ata yun, nagbibigay ng relief. Tapos may sila, may signboard na may bandaritas ba yun? May nakalagay doon na Lucena City, nagbibigay ng relief. Marami po yung mga doon, may taga-Ragay. Tapos pag ginto talaga ng ng sasakyan, diretso, di na pinadaan sa kung kanino pa, diretso talaga yung relief. Kahit sino lumapit, binibigyan. Hindi na ako nakapag-vlog kaya nalubat na kami nga, kasi uminto ako doon, nagtingin-tingin ako, binibigyan ako nung may mineral water 6 liters, tapos may bigas, binibigyan ako. Hindi ko naman kinuha, sabi ko ibigay na lang sa iba. Kasi dun sa Bula, yung mga nakatira sa mga mababang lugar ay nasa gilid ng kalsada. Naggawa sila ng kubo-kubo. Sayang hindi ko na-videohan yung nalubatan na tayo. Patensya na din na umulan para sa pagpamaynila ng Isis ay wala ng traffic para diretso yung biyahe. Kasi nga magpapacheck up na siya, check up niya. Tapos yun, yung gamot ubos na, yung pinapatak ubos na. Tapos tinanong ko siya kung may pagbabago dun sa nararamdaman niya. Ay ganun pa rin, walang pagbabago dun sa niya dun sa gamot, walang pagbabago. Sumasakit-sakit pa rin yung niya, ulo. Malalaman sa A4 ito may A4 malalaman kung
ano sabi ng doktor, kung dapat operahan na ba. Hindi natin malalaman na yung desisyon ng ano, ng doktor. Gusto mo kain mo? Eh, sa ulam mo yan. Ang layo-layo ng binilan ko yan. Parang itim na bimulang sa kanin. Ayun, saan kain mo? Hindi ako kasi ako. Ayan po.